Yun, magandang umaga mga boss. Ano mga lahat? Alas 10 na. Wala pa yung ano, inaantay namin. Siguro nakikita nyo naman kung sino inaantay namin. Siyempre, Mayor Esco tayo. walang iba ang pag-asa ng ating buong bansa. Yun. Ito yung pinsan ko. Guys, Esco, supporters yan. Supporters yan. dahil ito na ang ating pag-asa. Matagal na nating Yun. naantay. Dahil ito na Yun, kung tama saan yun. mag-aahon sa atin. Kaya sana magkaisa tayong lahat ng mga Pilipino na suportahan natin ang Esco. Laban para sa bayan. tanggalin nga natin ito para kita-kitang Kita mo naman guys ang ginawa ni guys. Yan. Mayor kit niya ito. So tayo guys. Esco tayo. dito to yan. Laban. Guys. Yan. Mayor kit niya ito. So tayo guys. Esco tayo. Laban. Yung mga nandun. Sino kaya yung parang nagugutom na? Parang layo ng tanaw. Tumatawid na lang ito. Nandiyan si sir. Kung nahiwalay ka sana, wala ka pa. Hindi na pa nagpapaano siya eh. Nagpapa-catering sa atin. Yes, si sir. Basta na kayo. Guys, may sinasabi yung katabi ko. Ano yung sinasabi mo kanina? Bitin? Ano yung sinasabi mo kanina? Bitin? What? Parang ano? Gago inyo mga tanga. Gago. Ang gawin natin, makipagpalit tayo ng upuan. Yun. Para magkakain naman sila. Ayan o. Hindi ba sila inaabot ng plato? Tapos na kami. Guys, magkikipagpalit kami ng lamisa. Ay masisi. Okay, Pang, ano pinagdarasal mo? Hi guys. Ito. Sulit kami. Yun. Ito na kami. Esco tayo, esco tayo. Naiyak pa yan, We've lost about 7% of our business during the pandemic, but we grew by 12%. Kaya ko nabanggit yung mall. Kasi, while it is true that maigpit ang mga lituntunin, we liberalize it in such a way, naniniwala ako sa mga taga-Maynila, magdidisiplina sila. Basta bakunahan ko sila, bakunahan ko sila, bakunahan ko sila, available ang gamot, available ang ospital sa mga nagkakasakit, available ang pulmonary equipment. And these are not rocket science in addressing this. Although, there is no playbook about addressing pandemic, but with some foresight,
yung inaabatan mo, yung posibleng worst scenario. If worst scenario will not arrive, then we are in a good situation. But being prepared, being ahead of the numbers with regard to infection against our capacity, nakapamuhay ang gusto ang Maynila. So we grew by 12. So we are positive 5. At the height of pandemic, would you believe, from 23 billion na pumasok, on the second year, 147 billion pesos ang pumasok sa kalagitnaan ng pandemya. On top of that, we as government stimulated the local economic movement. In fact, salamat sa Diyos, nagkaroon ng Mandanas ruling. Yung Mandanas ruling gave us a windfall because I promised to the people of Manila, walang magtataas sa buwis. In fact, mag-amnestia pa tayo. Yun yung sinabi ko sa mga negosyante noong mga panahon yun. Which until today, true to our words, in our own little way, yun pa rin na nangyayari sa Maynila. Walang galawan. But, we have a windfall because of the Mandanas ruling, and marami naman negosyante sa inyo dito, no? Meron ba mga negosyante rito? Nagdinegosyo. Nakakaintindi ng numero. Nakakaintindihan naman natin yung numero, no? Okay. Meron kami incoming source without raising taxes. Incoming source without raising taxes. In the middle of the pandemic, windfall, more than 1 billion pesos. And I said to government financial institution, sabi ko sa kanila, gusto mo to? Sabi naman ng DBP, sabi naman ng Land Bank, sir, amin na lang yan. So what we did is to provide more jobs and stability and create what we call the velocity of money, yung ikot ng pera. We created and addressed the social perennial problem, which is housing, education, and healthcare. End result, jobs and business were created. So, tinatarget namin, na-address namin yung social perennial problem. Then at the same time, na-achieve namin yung goal namin to provide more jobs in the middle of the pandemic. Then we provided what we call the FSP, Food Security Fund. So all these things are happening all at the same time. Sa awa ng Diyos, kung meron man taga Maynila dito, may nakikita kong pailan-ilan. Sa awa naman ng Diyos, Manila, go back to my first word, first sentence, is the most challenging city, but sa awa ng Diyos, while it is true that we are the most dense city, if not in Asia, at least in the country, in terms of population per square kilometer.